So, ayan guys. Welcome back to my YouTube channel again and again and again and again. I-share ko lang sa inyo kasi may what do you call this? May nag-request na isa nating subscriber, na isang kapamilya natin, na isang kapamilya natin na mag-vlog daw ako ng unboxing ng mystery box ng Lazada and Shopee. So, nag-order ako nung 5, nung 5 ba? Nung 6, nag-order ako nung 6, June 6 sa Shopee and dumating na siya. And yung isa ko namang friend na si Luis Baring, ay nag-order naman sa Shopee, ay sa Lazada, ano ba yan? Puro Shopee tayo. So, ayun, natanggap ko naman na. Ang nakakagigil lang kasi, ang sabi, mystery box. Anong nangyari, Lazada, Shopee? Ha? Asan ang box dito? Ha? Nakikita nyo ba to? Box ba to? Best friend ko to eh, puro plastic. Nakakairita kayo? Asan ang box doon? Ha? Pag sinabing box, ha? Yung mystery, oo, tanggap na namin na kung ano-ano mo pinaglalagay nyo. Pero yung box, feeling ko nga yung box lang yung binabayaran namin, hindi nyo pa binigay. So, buksan na natin sila. Pulutin natin kasi tinapon natin sila. So, okay. Unahin na natin yung unang dumating, which is yung sa Lazada. When shopping is what makes your day, let Lazada show you the way. Ang laman niya is ayaw mabuksan. Meanwhile, Wala pala akong scissor. Oh my God. Sorry guys, I don't have scissor right now. Sirain na lang natin yung mystery plastic. Kasi walang box. So, una! Sa halagang 40 pesos. Flashlight. Ba yan? Nagbablog ako. Flashlight na walang battery. Bakit hindi nyo pa binuo? Magkano lang naman yung double A? Anong nangyari? See? Lazada? 40? 40 pesos? Walang battery? Minsan maawa kayo sa mga customer mo guys. O kaya minsan maawa kayo sa mga taga-deliver. Kasi parang hindi worth it, di ba? No? Pero yun nga talaga, wala tayong dapat i-expect sa mundong ito. So ito yung unang mystery box ng Lazada. Flashlight. Next. Ito na yung box number 2 daw ng Lazada, which is mini USB fan. Oh my God! Mini USB fan. Can I borrow some, ano dyan? Can I borrow some power bank, guys? Power bank. Ay! Hindi siya, pang iPhone to, di ba? Oh. Oh my God. Alam nyo namang maraming Android user. So, ano to? Ganda na lang. Ay, hindi. Oh! Taray! 40 pesos! Lazada, improving. So, ito, meron siyang pang iPhone na, ang tawag dito? USB port. Tama ba? USB port ba tawag dito? USB port to, di ba? O yung pinagsasaksakan yung USB port? Yung pinasasaksakan yung USB. Anong tawag dito? USB. USB daw. USB port na ito. Tapos meron din siyang pang Android, guys. Ayan, nakikita nyo ba? So, ayan. Ito yung 40 pesos na pinagmamalaki ng mystery box ng Lazada. So, ito ang nakuha ko sa mystery box, mystery plastic ng Lazada. So, ito. Next! Shopee! Mag-shop tayo,
Ito na yung in-order ko. Sana hindi tayo maingay, di ba? Kasi nasa isang room tayo, rinig na rinig yung mga bulungan natin dyan, mga friends. So, malapit naman na tayo matapos kasi ito na yung unboxing number 2. So, number 2 is galing sa Ninja. Ayan, Ninja. Ayan o. Galing Shopee. Box daw. Box. So, ito ay nagkakahalaga ng 224. So, tingnan natin kung worth it ang 224 natin sa Shopee. So, ito is from Silver Kingdom. Italy 92.5 silver. So, tingnan natin kung silver talaga yung laman nito. Hindi ko alam kung kwintas ba to or kwintas o necklace. Kung kwintas or, ano to? Earrings. So, let's see. Oh, sabi niya, wala lang. Sticker lang pala to. So, yan. Meron shipper pala to. So, ang laman niya ay, do not accept if the seal is broken and pouch is open. Oh, ayan. Guys, ito yung laman niya. Silver Kingdom Philippines. Thank you. So, sa lagang 224, ang laman niya ay... Sana binox nyo na lang din. Walang laman. Joke lang. May laman siya. Which is... Wow! Wow naman. Sobrang... Ano naman ng Shopee. Parang di naman to... Ito. Well, mabigat siya. At titingnan natin sa mga susunod na araw kung siya ay mag-fade or hindi. Ano nga tawag sa ano na to? Sa sign na to? Gucci ba to? Gucci to, di ba? Oh. Oh, Chanel? Chanel! Ataray! Ang taray Shopee ha! Chanel! So, ito guys yung ano nila. Yung earrings nila. Ayan, nakikita nyo ba? Ano? 224. So, suotin natin yung Chanel nila. Bagay sa atin. Ang taray ng Shopee, may pa Chanel. Buta, hindi kasi ako nagsusuot ng ganito. Nakikita niyo ba? Bagay ba? O mas bagay ka sa akin? Isa nagsusuot ng ganito like Kita niyo ba? So, hindi ka na muna siya susuotin kasi hindi talaga ako nagsusuot ng ganito. Well, suotin na natin yung isa. Okay. So, yung isa lang muna. So, may mga diamond siya. Ayan o. Nakikita niyo ba? Yan, mag-focus ka. Ayan. Susuotin na natin. Sana nilaki-lakihan man lang yung pakaw, di ba? Aw. So, ayan. Yung isa lang kasi may butas na yung dito ko eh. Tsaka may hikaw na yung isa ko dito. So, dito na lang yung nilagyan ko. Kasi dalawa yung butas ng tenga ko dito. So, ayan na siya, guys. Chanel earrings from the mystery box of Shopee. So, feeling ko naman worth it siya pag hindi siya nagkupas. You know what's kupas? Yung nag-fade yung color niya. Yung nangingitim, gano'n. So, itabi na natin to. So, bali ang nakuha natin is earrings from Shopee. And then, yung dalawa from Lazada is the flashlight. Challenger. Ang taray ng Challenger. Police Challenger. So, ito, 40 pesos from the mystery box of Lazada. And ito. So, gusto ko ito matry. Wait lang guys ha. Kukuha ko ng something. So, I'm back, guys. So, friend, hiniram ko muna yung phone mo, ha. So, hiniram ko muna yung phone ni Bernadette Medina. Shout out kay Bernadette Medina. I-add niyo siya sa Facebook, guys. Ilalagay ko yung link nung Facebook page, Facebook niya dito sa baba. So, ito try natin kasi gusto kong matry itong electric fan, mini USB fan ng Lazada.
Wow! Amazing! A few moments later. Sing along. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Ah, lamig. It's like sobrang refreshing nga, guys. Nakakatulong naman. Wow, may magagamit na ako pag naglalakad ako papuntang office kasi sobrang init talaga minsan pag late na ako pumapasok. Kasi minsan nilalakad ko lang kasi sobrang lapit lang ng office ko sa tinitiran ko. So, ayun. Wow! Amazing! For 40 pesos, may mini USB fan ka na. So, Bernadette Medina, thank you for your phone. Charot! Ano ba yung problema mo ba? So guys, thank you for watching my vlogs and videos. At hindi ka pa na... Take two! So ayan guys, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, ay mag-subscribe ka na. Click the notification bell para lagi kang updated sa aking videos. Wow, Bretman. And like this video if you like it. Wow. Just click the like button below if you like this video. And, ano pa ba? Ayun, yung lagi ko sinasabi, guys. Just remember, if you hate me, I still like you. Nalulok ko na naman yung laway ko. So, just remember, guys, if you hate me, I still like you. And stay positive and spread the good vibes. Mwah! Bye! See you on my next vlog.